Hello, welcome back to my channels. This is your Kuya Gams, ang Kuya Gams ng bayan, nagluluto ng patsambang luto. Ngayon po ang lulutuin natin o ang menu o recipe for today natin ay walang iba kundi sweet and spicy crabs with butter and oyster sauce. Yan po ang lulutuin natin for today. Ang mga kailangan lang po nating ingredients, syempre kailangan natin ng crabs, ang ating butter, at syempre ang ating oyster sauce. Kailangan din natin ng 7-Up o soda. Pwede rin kayong gumamit ng Sprite. Ayan. Kailangan din natin ng sibuyas, onion, garlic, bawang, chili or sili ang nagpapaanghang sa lahat ng lutuin ng inyong Kuya Gams. At syempre kailangan din natin ng lemon. Pwede rin kayong gumamit ng kalamansi kung wala kayong lemon. At kailangan din natin ng konting tubig. Ayan. Ang gagawin lang natin, ang unang step lang natin gagawin ay pakukuluan natin ng ating crabs sa ating 7-Up. Ayan, buhayin natin ang ating mahiwagang lutuan. Ayan, at ilagay na natin ang ating 7-Up. Pwede rin kayong gumamit ng Sprite. Ayan. Saka natin takpan. Antayin lang natin ng mga ilang segundo, ilang minuto at ilan na namang a few moments later. Hayaan natin kumulo siya hanggang yung nilagay nating Sprite ay mawala na o mag-evaporate siya, kumati na. Ayan. Ayan po, pagkalipas po ng ilang segundo, ilang minuto at ilang a few moments later, wala na pong sabaw o wala na po yung nilagay natin na 7-Up. Ayan po, kumati na po siya. Ngayon po, ang gagawin lang po natin, isiset aside po muna natin siya o itatabi po muna natin siya. Ayan, tabi po muna natin siya dito. At ngayon po, magsasalang tayo ng panibagong kawali. Buhayin po ulit natin ang ating mahiwagang lutuan. Ayan. At hanggang second step lang po natin ay lalagay na po natin ang ating butter. Ayan po. Ilagay na po natin ang ating butter. Ayan. Halo-haloin po natin ang ating butter. Ayan. Yan po. Ito po ang ating second step. Hintayin lang po nating matunaw ang ating butter. Halo-haloin lang po natin. Hanggang siya ay matunaw na at maging totally liquid na ang ating butter. Ayan po, malapit na po siya. Maging totally liquid na. Ayan. Then, ilagay na po natin ang ating bawang o garlic. Ayan, mas maraming garlic, mas masarap. Antayin lang po natin maluto ang ating garlic ng konting minuto at konting segundo. Ayan. Then,
Ilagay na rin po natin ang ating onion, sibuyas. Ayan. Depende po kung gaano karami ang gusto nyong bawang at sibuyas na ilagay. Ayan po. Ako po masyado akong mahilig sa sibuyas. Kaya medyo marami po akong maglagay ng sibuyas. Ayan po. Halong-haluin lang natin siya. At ngayon naman, ilagay na natin ang ating walang kamatayang sili ang nagpapaanghang sa lahat ng lutuin ng inyong Kuya Gams. Ayan, tumatalon pa. Ayan, sa hindi po mahilig sa maanghang, sa hindi mahilig sa sili, pwede po kayong gumamit ng paminta. Ayan. Kung ayaw niyo pong lagyan ng sili. Ayan. Then, lagyan na po natin siya ng oyster sauce. Depende po sa inyo kung gaano karaming oyster sauce ang gusto nyo. Saka natin siya haluin ulit nang mag-mix ang ating mga ingredient. Ayan, haluin lang natin siya. Ayan. Then, after nyan, pwede na natin siyang lagyan ng konting tubig lang. Konting tubig. Ayan. Ayan, after na malagyan natin siya ng tubig, halo-haloin na naman natin siya. Ayan. Ayan, then after nyan, kumukulo na siya, pwede na natin siyang pigaan ng lemon. Ayan. Pwede rin po kayong gumamit ng kalamansi. Ayan. Hilaw na lemon po yung ginamit ko, hindi yung kulay dilaw. Ayan po. After po niyan, haluin ulit natin nang mag-mix ulit ang kanyang lasa.
Ayan po, kumukulo na siya. At ngayon po, titikman na natin ang ating ginawang sauce. Napakasarap po ng sauce. Nalalasahan mo yung anghang, yung tamis ng butter at yung asim ng lemon. Saktong-sakto po, swak na swak. Ayan po. Luto na po ang ating sauce. Ang gagawin lang po natin yung isinat aside po natin kanina na ating crabs ay ibabalik po natin siya ngayon. Ayan na po, ibinalik ko na po ang ating isinit aside na crabs. Then, ang gagawin lang po natin is ilalagay natin ang ginawa nating sauce. Ayan po. Ayan na po. Hihintayin lang po natin siyang kumulo ng konti ng a few moments later. Ayan, hintayin lang po natin ulit ng a few moments later ng konti. Takpan po natin. Ayan po, pagkalipas na naman po ng ilang segundo, ilang minuto at ilang a few moments later, kumukulo na po ang ating inilagay na sauce sa ating crabs. Ayan po. Ayan po, luto na po ang ating crabs. So, ulitin ko po, ang ating menu or recipe for today po ay walang iba kundi sweet and spicy crab with butter and oyster sauce. Ayan po. Sana po nagustuhan nyo ang ating menu for today. Ayan po siya. Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa aking channel, i-click nyo lang po ang subscribe button dyan sa baba. I-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest video at ganun din po sa aking mga live streaming. Muli po, maraming salamat po. Ito po ang inyong Kuya Gams, ang Kuya Gams ng bayan, nagluluto ng patsambang luto. Maraming salamat po. Hasta la vista, baby. Bye-bye. Hanggang sa muli po. Ayan na po ang ating sweet and spicy crabs with butter and oyster sauce. Sana po gawin nyo rin sa inyong mga tahanan. Napakadaling lutuin.